Ito ang latest trendy. Viral trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang. Isang mainit-init ngunit malaman na balita na naman ang pag-uusapan natin ngayon kung saan ay ilang araw matapos makumpirmang break na ang engaged couple na walang iba kundi sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Binasag na nga ng aktor ang kanyang pananahimik sa gitna ng batuhan ng mga akusasyon at espekulasyon ng publiko kaugnay si pinag-uusapang paghihiwalay ng dalawa. Ito ang mainit na balita ang ngayon ng samot saring komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat mga ka -trendy. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest trending na balitang i upload namin. At yun na nga, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang diumanoy umano'y balitang sa panayam ng interview ni O.J. Diaz, nakiusap si Dominic Roque na sana respetohin yung desisyon nila ng aktres na walang iba kundi si Bea Alonso. Idiniin din ni Dominic Roque na si Bea Alonso ay napakabait nito pero tinanong ito ni O.J. Diaz kay Dominic Roque na may pagkukulang ba siya kay Bea Alonso. Agad namang sumagot ang aktor. Wala po. Binigay ko ang lahat, Mama Ogs. Kahit mahirap lang ako, ginawan ko ng diskarte yung wedding namin para maabot yung gusto niya. Pangalawang tanong ng aktor, kahit konti, hindi ba niya pinaramdam sa iyo kung gaano kakahalaga? Well, pinaramdam naman niya sa una, pero nung magtagal kami, lumalabo. Malaki kasi yung expectations niya, alam naman natin na hindi ako si Gerald sa sobrang mayaman. Ay eh, talaga ba napakamaladyosa naman si Bea no? Sagot ni Mama Oggs kay Dominic. Sa kabilang banda, Magmula ng kumpirmahin nito ni Boy Abunda sa programa niya na hindi na matutuloy ang kasal. Matatandaan ka namang lamang na na-engage si Nabea Alonzo at Dominic Roque noong July 18, 2023. Pero pagpasok nitong January 2024, naglaho ang lahat na parang bula. Iba-iba naman ang lumalabas na dahilan ng desisyon ni Nabea Alonzo at Dominic Roque na tapusin na ang kanilang relasyon Ngunit wala pang disiktang pahayag ang aktres tungkol dito. Samantala, inihayag nitong hindi malayo sa April 16 ang nakatakdang kasal ng kanilang muling pinili para ituloy ito at sinabi nitong nasa second partner na ng taong 2024 na magaganap ang inaabangang araw na kasal ni Dom at Bea pero ayon sa mga kumakalat na balita sa original na charge wedding ng kanilang pinagplanuhan noon, ay mukhang mauuwi ito sa destination wedding na sa dalawa na represent na lugar na kanilang pagdadausa na kanilang lem wedding ay sa Bale, Indonesia o sa Blaglock, France. Kaya naman nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino at marami nga sa kanila ngayon ang naglabas ng kanilang inaing at komento sa mundo ng social media and reposted, quoted. Naiyak ako habang nakinig nito. Naawa ako kay Dom. Ang bait ni Dom. Nagsikap para lang maabot ang gusto ni Bea. Talagang mahal niya si Bea. Sana tiningnan naman niya ang kanyang kahalagahan ni Dom. Minahal siya ni Dom ng totoo. Pinakawalan pa niya. Wala kasi kay Dom ang hanap niya. Ang sakit. Nasasakal siguro ang nakakarelasyon ni girl kaya nagkakalabuan. Masyado kasing perfectionist. Parang aayaw tanggapin na lahat may bahid. Minsan, wala tayong magagawa kundi tanggapin talaga kung ano ang kulang. Di kasi pwede yon. Ikaw dapat ganun din ang mga kakilala o mga karelasyon mo. Dapat marunong din mag-adjust kung perfectionist ka sa paligid o sa buhay, sa mga gamit etc dapat tanggapin mo sa karelasyon mo and of course, tama naman na mamimili tayo ng makakasama pero talagang ganyan ang ikot ng mundo. Kung di ka marunong tanggap ng wala sa expectations mo, ikaw ang mawawalan. Sabi nga, di lang ikaw ang nagagalaw sa mundo, kaya huwag maging perfectionist. Sa halip, makakabuti mas nakakasama pa. Just saying. Sigurista si Bea. Ayaw niya makahati si Dominic sa pinaghihirapan niya. Gusto niya kung sakali, yun lang sa pagsasama nila ang magiging conjugal nila. Pero masakit sa pagkalalaki ni Dominic ang ganong arrangement. Dapat maghanap si Bea na equally kasing yaman niya. Kaya lang, sana wag niyang magaya sa isang mayamang aktres na malungkot ang buhay ngayon dahil sa takot na makihati ang dating asawa niya sa mana niya, ganon ang arrangement nila. Ang ending, mag-isa na lang siya. Actually, Bea is a loser here. She will never find a man that is like Dominique. Bea will rather be an old maid rather than marrying a man that truly love her because she just wants her wealth. Anyway, if she finds a guy to marry, that guy will only go after her wealth. Anyway, Bea is an old maid now he is past 30 years old. Ganun po talaga Miss Bea kasi trabaho po nila yon bilang sa nasa showbiz industry. Sila maghahati ng panibagong balita. Dapat po kasi nagsalita kayo agad para matuldukan na. Kaya may kanyang-kanyang opinyon ang mga netizens dahil hindi kayo nagsalita. Public figure kayo dahil sa mga taong bayan. Kaya ka naging Bea Alonzo, nothing else, may utang ka sa mga fans mo or else mag-retire ka na lang. Well, if it's not meant to be, Then it's not meant to. Hopefully, they can forgive the past and just move on with their respective lives. Life is too short. To Dominic, don't push too hard. Stop, step back, give space and respect her decision. With Bea, please don't jump into a relationship too soon, like what you did after Gerald. Save for being single, and it's not a blessing in a way. She is having hard time to explain the truth that could be simplified as she is not sure if Dominic is for her. She is getting older and one day, she won't be able to bear children and she will regret that for the rest of her life. She is pretty but not a wife material. Nasasakal siguro ang nakakarelasyon ni girl kaya nagkakalabuan. Masyado kasing perfectionist, parang aayaw tanggapin na lahat may bahid. Minsan, wala tayong magagawa kundi tagapin talaga kung ano ang kulang. Di kasi pwede yun, ikaw dapat ganun din ang mga kakilala o mga nakarelasyon mo. Dapat marunong mag-adjust mag kung perfectionist ka sa paligid, sa buhay, sa mga gamit, etc. Dapat tanggapin mo sa karelasyon mo and of course, tama naman na mamimili tayo na makakasama pero talagang gaganya ng ikot ng mundo. kundi di ka marunong tanggap ng wala sa expectations mo, ikaw ang mawawalan. Sabi nga di lang ikaw ang nagalaw sa mundo. Kaya wag maging perfectionist na sa halip makakabuti mas nakakasama pa. Just saying. End quote. At yun na nga mga ka-trendy. Kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa video na ito? Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa baba para malaman ko kung ano ang naging reaksyon nyo sa latest at trending na balitang ibinahagi namin. Maraming salamat po!